Bago ko siya balutin sa dahon ng saging, lagyan ko muna siya ng seasonings. Like itong asin, salt, seasoning, garlic powder. So, kung gusto niyo gumamit ng crushed garlic, mas okay yon. Kaso wala ako nun eh. So, ito muna yung gamitin ko. Ground pamintang durog. Vinegar. Oops. Isang kutsara lang. Konting oil. Konti lang. Konting asukal. Konti lang naman. That's 1 teaspoon of sugar. Para hindi siya ganun kaasim. So, ganito yung mga nabibili na dahon saging dito. Frozen siya, tapos may mga punit-punit na ganito, oh. Isa pa. 8. Ganyan. Tsaka yan. Sibuyas, kamatis. No, walang kamatis. Tsaka okra. So, kung meron din kayong talong or ampalaya, masarap din siyang isahog sa paksiw. Yun ay kung gusto niya ng ampalaya or talong. Ako gustong gusto ko nun sa paksiw. Kaso wala akong stock. And then, i-fold natin. Please, wag kang mapunit. Yun, napunit siya. Anyway, okay lang yan. Then, i-fold ng ganyan. Tapos, balutin natin to para matakpan yung punit. Sa dilis naman. Dilis ba to? Ang tawag niya, ang nakalagay sa packaging kasi, Lake Smelt fish. So, mamaya i-search ko kung ano yung Lake Smelt fish sa Tagalog. Kang mapunit. Ay. There. Napunit siya. Fix natin yan. Fix natin yan. Mas okay sana kung fresh na dahon saging. Frozen na kasi ito. Frozen siya. Kaya madaling mapunit yung dahon saging. Okay lang yan. Ayan. Okay na. Fix. So, ito yung okra. Hold on na kung... Are you hungry again? Yan. Ito yung crushed luya. Tanglad. Ayan. Sibuyas na pula. Tsaka ito, isasama ko na lahat. At, ito, crush na paminta. So, konting mantika ulit. Tubig.
Yung asin, hindi ko nakalimutan yung asin. So, salt. Kalahating kutsara, tapos check natin mamaya kung okay yung lasa niya. Sugar, optional lang yung sugar. Okay? So, but gusto ko siya sa paksiw, pang neutralize lang ng asim. And suka, vinegar, white vinegar. Konti pa. So, heto na siya. Lulutuin natin ito for 20 minutes. So, for now, nakaset muna siya sa high heat. Kapag kumulo na siya, iti-turn down ko siya sa medium heat at hayaang maluto for 20 minutes. Bawang. After 20 minutes na, check natin. Kung maasim or maalat, dagdagan ko siya ng konting mainit na tubig. If maasim siya or maalat, sarap. Asim, sarap. Tamang-tama yung timpla. So, i-turn off ko na yung heat. I-ready ko na yung aking kanin. Yummy. Ang sarap ng pagkakaluto ko, promise. Sarap. O baka na-miss ko lang, kaya sarap na sarap ako. Pero masarap siya, promise. Ito, kain buo.